1, 2, 3, funk it. Hi guys! I here and welcome back to my channel. And it's been a while hindi ako nakapagawa ng vlog, but ngayon is gagawin ko na. And ang gagawin natin is the most requested na gusto nyong gawin ko for the vlog. And gusto ko talaga gawin to dati pa. Undecided pa or wala pang time. So this time, may time na ako. Ang daming time, charot. So anyway guys, disclaimer lang guys, hindi po ako professional makeup artist. And nababasa nyo nga sa description at sa title. So, gagawin na natin ang kilay tutorial vlog. Ito lang po yung ginagawa ko daily na look or daily na kilay. So, ang gagawin natin is the most and easiest kilay tutorial na pwede nyong gayahin. So, before anything else, ipapakita ko muna sa inyo yung mga tools na gagamitin natin or yung tools na ginagamit ko for my kilay. So, eto yung ginagamit ko for my kilay. This one is, so eto yung pangkilay ko. I like plucking. Pag magti-trim ng kilay, so eto yung ginagamit ko din. Gunting na pang-trim. And then, ito yung pencil from yoyoso. This is the powder tsaka clay na siya. So, from Misha. So, brown. Ito yung mascara. Yung sa kilay ng mascara. So, I use Skin Food. Ito yung Brow Fix by BYS. White po talaga to, kaso lang halo na. And black na mascara for the kilay. And also, ito yung concealer na gagamitin natin to define our kilay, and the brush. I don't know kung anong brush to. Yeah, ito yung brush. So, ayan. Ginagawa ko lang to at i-share ko lang kasi ang daming nagsasabi na, wow, ang ganda ng kilay. So, that's why. So, hindi talaga ako professional. Just natutunan ko lang and via experience. Wow! So, kaya ako to natutunan, it's because my work before is kailangan presentable. So, kailangan namin makeup. So, yun. Na-discover ko yung pag-makeup at saka ginagawa ko siya daily. So, siguro doon na-enhance yung pagkilay ko. And without further ado, gawin na natin! So, first is ipa-pluck muna natin yung kilay natin. Mga i-form natin yung kilay natin sa kung anong gusto natin ma-form. It depends talaga yung pag-shape ng kilay sa kung anong gusto mong i-achieve na kilay daily. May mga kilay na parang Korean look or may kilay na parang hair and flick everyday. May mga kilay na parang straight, good for beginners po ito dahil hindi kayo mahihirapan. So, promise, hindi ko kayo pahihirapan. Hindi talaga. Guys, so, eto. So, may mga bukbok ng maliliit. So, tanggalin na natin yan. Sa mga beginners, mahirapan talaga kayo or masakit siya, but tiis ganda siya. Hindi, masakit siya at first, pero pag sinanay nyo nang mag-pluck ng buhok nyo sa kilay, is hindi na siya masakit. So, is sanay-sanay lang. And if guys, hindi talaga kayo marunong magtanggal, pwede rin kayong pumunta sa salon at ipapa-trim at saka ipapalinis nyo yung dito na shade sa kilay nyo para iwas disgrasya, iwas yun. Pero, para kayo matuto, gawin nyo ng dahan-dahan lang. And sa mga beginners, huwag magmamadali, and patient is a virtue. So, buhok yung mga maliliit na buhok. So, let's move to the next round. So, next is i-trim natin. I-advise ko na before kayo mag-trim is gamitan nyo muna ng ganito or yung uso na yon na soap, ano ba yun? Parang yung soap, brow definer or whatsoever. So, pero sa akin, ito yung ginagamit ko. So, first is i-form nyo yun para tumigas yung kilay nyo. Pataas, guys.
And hayaan muna natin na mag-dry. After na maging matigas na yung buhok ng kilay nyo, so it's time to putol. So, i-clean natin yung mga mahabang buhok. Kasi pag magkikilay tayo, hindi mapo-form dahil mahaba tsaka makapal. So this time, careful lang. So hindi naman masyadong yung mga mahaba lang talaga. So, kaya na-trim na. Sa lahat ng ipinakita ko na tools sa pangkilay, I highly recommend sa mga beginners ito munang pencil dahil madali lang siyang i-control. So, itong pencil na to is from Yoyoso. Pero maraming pencil na magaganda. Like, yung mga maliliit yung ano nila tip. So, ito, parang flat siya. Yan yung tip nito, flat. I highly recommended yung mga pencil na manipis yung tip nila kasi mas madaling i-drawing yung kilay. This is color black. Sa mga nagkikilay, alamin nyo yung kulay ng buhok nyo at saka yung kilay nyo. Dapat same lang. Kasi parang pangit naman tingnan yung buhok nyo black tapos yung kilay nyo brown. Dapat i-coordinate nyo. Yung ganon. Parang natural lang. Para natural achieve ng kilay natin. Follow instruction lang kayo para ma-achieve nyo talaga yung kilay na gusto nyo. And then, ang next is, kailangan ibabrush natin gamit itong brush niya. Meron ding maganda, yung spoolie. But wala akong spoolie. So, ito yung gamitin natin. So, dahil dito siya, isa-scatter lang siya. Para hindi siya makapal. Yung pag-brush is pa ganun, pa-upward. I-fill in, fill out lang. So, mag-fill in lang kayo ng mga gaps, yung mga walang kilay, yung mga makikita, yung skin nyo sa kilay, yun yung lagyan ng kulay. This is it. This is my next kilay. So, sa kabila naman. Same procedure lang po tayo. So, first is sa gitna. Wait lang dahil nandito si boyfriend. Ayan. Interaction. So, eto, para nag-school lang. Fill in, fill out. So, yan, at sa upper part. Make sure na yung ano nyo is ganyan din siya. So, hanggang dito dapat yung kilay natin. So, wait. Ganyan dito. Yan, perfect. So, dapat sharp yung last part ng kilay. Then brush. Brush. Yan. So, eto na yung kilay. But, if you really want, sa mga perfectionist, hindi pwede ang ganito lang. Form. Kaya natin lagyan ito para ma-define talaga yung buhok natin sa kilay at mas thick yung kilay natin. Mas steady yung buhok niya. So, eto yung gusto ko. Hindi na siya maging masyadong black. Yan. And lastly, gagamitin natin to para malinis tignan yung kilay. At saka ma-identify talaga siya. That's it. Hindi ko alam kung anong brush to, guys. Pag may ganito kayong brush, yan. Ito yung best thing na gamitin nyo for the kilay. Para i-conceal. Next thing na gagawin is patutuyuin ng konting-konti dahil or yung concealer nyo is masyadong liquid. So, mahihirapan kayong magtanggal or nito. So, yung gagamit natin is yung kamay natin. Mas comfortable ako sa kamay. So, hayaan nyo na ako. Please naman. Oo naman kayo. Charot. So, ganun lang. Erase. Next. Ay! Sorry. Yan.
careful lang sa pag-erase. So, tignan nyo naman, guys. Very natural, very okay, charot. Yung shape at saka yung kulay is approved for everyday makeup. Kunin ko muna itong buhok and basa pa yung buhok, guys. This is perks of having makapal buhok. Okay, ito na po yung finished look natin sa ating Guadalquiver. So, yeah, I look so Korean and I miss doing makeup. Hindi na ako matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-makeup. So, ayan na po guys. I hope na may natutunan kayo and enjoy kayo sa video to. Please give me a big thumbs up and please comment po kayo sa baba kung ano po yung sasuggest nyo na gawin kong video for the next vlog. And also guys, huwag niyo pong kalimutang mag-click sa notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Kung hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and see you on my next vlog. Bye!